Napapansin nyo po mga ka-idol, ito po dapa na po, gawa ng palaging maulan po dito sa Bicol. Ano lang po kasi yan yung tinatawag na sabog na pagtatanim. Pag sabog po kasi mga kalode, ano siya, wala po siyang laban sa tag-ulan, hangin. Madali po siyang magdapa, madali po siyang dumapa. Ulan lang, konting ulan lang, dadapa na po siya. Di gaya po ng pagtatanim na yung tinutusok sa putik. Medyo maano po yun medyo may laban po yun sa ulan at saka hangin. Pag tatanim po kasi natin, palagi po tayong sabog lang, kasi pag sabog matipid siya pag sabog. Pag kasi yung tinutusok, magbabayad ka pa po niyan sa magtutusok ng ng palay. Excuse. Ayun po mga kalodi, medyo konti na lang po. Siguro po mga kalodi, dalawang na lang po tayo, dalawang video na lang po, kasi yung isa po sa paggagapas at saka pag treasure ng palay. Siguro po bukas na magte-treasure, kasi na po ngayon medyo hapon na. Ayan po mga kalodi. Tapos na po tayo mga ka-idol. Ang gagawin na lang po natin ay gaya niyan, iipunin natin lahat doon para isa na lang, para pag treasure na siya, isahan na lang. Yan po. Yan na lang po ang gagawin natin. Iipunin natin lahat yan doon sa isahan lang, para pag treasure bukas madali na siya. Yan. So mga ka-idol, hanggang dito na lang po ang ating vlog muna. Bukas uli at pag treasure na lang.
Sige po mga ka-idol, salamat sa iyong panonood at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Abangan bukas ang pag-tracer mga ka-idol. Okay, salamat po.